So, good afternoon mga ka-Yorski at andito po tayo ngayon sa Inco, Dagupan. Ayan. So, ito ay located dito. Ano man lugar to? Baliw ka yata eh! Basta yung lugar to? Ha? Oh, Rizal Street daw, sabi ni Sir. Ayan. Ayan, makikita nyo na kagad dito. Malaki naman yung karatula nila. Ayan. Inco. Okay, pasok tayo sa loob. Yun. Ayan, si Sir Lawrence. Sir Lawrence. Ayan. Welcome back there! Oh. Sir, ano ba yung welding machine na hinahanap ko, yung 350 amperes na inverter na? Ito po sir. Ito po yun. Yun. 50 amperes na po to. So, pwede makita, sir? Ito po yan sir. Ito yung Yun. model po na lumabas. Grabe, ang liit. Oh, di ba? Ilang kilo yan? 1? Or wala pa? 2 kilos ba? Gaan lang. Magaan. Yun yun sir. Kasama ka pang kinabarena. Oh, yeah, yun oh. So, etong tawag dito is Inco Impact Drill. Ayan. So, impact din siya sir. Pwede na siya pang bato na rin. Pang bato. Pang bato, pang metal, pang wood. Kompleto na siya. Kasi Okay. meron po siyang hammer function na. Then, ang magkagandahan niya sir, meron pa siya speed variable. Okay. So, nakokontrol mo yung speed. Pwede mo gawin mas higher speed or lower speed or medium speed lang. So, pag bumili ako nito, may libre nito. Yes. Yun. Bali, So, 9,000 per price, Mm. plus 50 for 5. Isama na po mismo to. Okay, okay. O, di ba? Murang-mura na. Ang liit talaga, oh. Date lang. Anong kasama sa box? Yung mga connection nito? Pero ito na po. Okay. Check na lang po. Sige, sige, sige. Ito na lang po sir. Punta tayo dito. So, ito nga sir. Ito po. Ito naman. So, ito po yung mga inclusion niya po sir. Sa item. So, meron kang regular mask or ordinary mask. Yung earth clamp or yung ground. Then yung wire brush. Then yung electric holder. So may mas na. Yes po. Yung ginaganon-ganon lang. Yes po. Okay. I-open natin sir ha. Sige. Wala kayong automatic na mask, yung auto darkening bang tinatawag na pag nag-welding mo, gaganon yung mask? Actually, meron po kami auto darkening helmet. Meron yung auto darkening goggles. Magkano naman yun? Helmet po, nasa ano po, 980. Tapos yung Goggles? nasa 520 po yung sa goggles. Oo. Ito po yung auto darkening helmet po namin. Naka-helmet ka pala talaga. Yes po. So, automatic siya nagdo-dark. Oo. Yun. Pag nakaka-hit siya ng na spark po ng Oo. ng pag-welding po. Sige, oo. I-check natin. Morning, sir. So, Ayan. Ayan. Natin ano yung tumawag ba? Dapat check mo sila. Kasi may brand sa pag-yun. Ito na yung 45. Yes po, ito yung size 45 po. Wala kayong 46. For now po, na-out of stock yung 46 po. Kasya kaya ito sa akin? Try niyo po, sir. Sige, try ko na lang mamaya. Dito, sir. Sige, mamaya try ko na lang. So, sir, ito yung sa attachment ng mask. Okay. Sa wire brush. Yan siya Ay, wire brush, sir. steel brush. Steel brush po. Steel brush. Kung lang siya steel brush, meron po siyang pan-chipping. Okay. Para sa... Pinupukpisa, no? Oo. Tapos sa Okay. ito yung sa ground. Sa ground. Yung electrode po. Okay, ito. Oo. Tapos ito po yung sa mask.
Okay. Kompleto na pala, no? Ito yung mismong unit. Ang liit. Yo, di ba? Pwede mong isama. Tayo. Tsaka yung glass po. Okay. Glass po dito. So, welding glass. So, ito yung sa mismong unit. Yan. O, di ba? Ang liit. So, ito po siya. Kung tangkal lang. 350 amperes. 350 amperes 350 na. amperes. Ganyan lang kaliit. So, testing natin sir. Gusto nyo? Or testing natin muna itong impact drill. Grabe, isang tangkal mahigit lang. What? Wow naman! Sige, testing natin muna ito sir. Sige, sir. Bago to. Sige, sige. Pwede rin palang i-testing yan. Pwede po. Doon na lang sa labas, no? Yes po. Okay. Dito kasi... Mausok. Okay. Ito muna sir, testing natin bago natin testing itong unit. Okay. Ito muna ito para... So... Open ko na lang sir. So sir, ito po yung sa handle ng ano. Handle po ng drill. Impact drill. Ito yung mismong unit. Malaki din, no? Bago po. Malaki din talaga. Sino hawakan sir? Solid Solid siya. Then ito po sir, manual, saka yung depth gauge. Okay. So ito sir, Okay, manual. so ito sir, pinapasok yan dito. Yan natin para makita po yung itsura. Isang box na may laman. Tapos 180 ba? So, testing na natin. Oo, sige. Kumpleto pala, no? Kailangan namin pa-testing kasi pwede ito masisira po. Oo. So dito na rin yung ano niya sa lock niya or sa okay. chuck. So testing na lang po natin. So ito po yung speed variable. Okay. Speed variable. So punta tayo sa pinaka-lowest po. Okay. Pinaka-lowest po yan. Okay. May control pala siya ng speed. Yes po. Yung akin kasi doon na dati pa walang ganyan. Wala po. Kasi yung mga bagong ano po, impact drill na meron na po. Oo. So ito yung medium speed na po. Okay. Maximum speed. Okay, maximum speed. Then ito po yung sa reverse. So ito pa Baka clockwise. hindi pa puputok yan. Gusto mo mamaya ng 45? Ayan. Clockwise po. Okay. Then ito po yung sa counterclockwise. Meron din palang ganun? Yes po. Bakit yung drill ko walang ganyan? Yung binili ko dati. Hindi ka. Bago na pala talaga, no? Kasi pero kasi ito yung mga new models pa namin. Okay. Tapos ito po yung sa hammer settings. Oo. So in case na magkano kayo ng pader, Oo. ito po yun. So pwede ka pang amo. Okay. Mag-ano siya? Yes, Oo, hammer. mag-i-impact. Oo. Okay. Sige. Okay, maganda. Solid. Sir, So, baka may yes po. Sir, before natin pa-start, turuan ko muna sa inyo kung paano gamitin yung proper use nito or saka yung proper pag-on po saka off nito. Okay, sige. So sir, lagi po i-check muna yung current natin sa voltahe. If tama po. Kasi ang voltage po nitong requirement ng voltage dito is 220 to 240. 220 to 240. Yes po. Okay, Kasi volts. pag more than ka, check pa natin baka pumutok po. Okay. Pero pag lowest naman, medyo ingat-ingatin tayo kasi matatamaan din pa rin yung ano. Okay. Kahit under voltage po tayo. Okay, sige. Dapat doon po tayo sa voltage na patok po. Sir, balik saan yung sir gagamitin po ito, sir? Wala, mag-ano lang, pa-practice lang ako mag-welding. Mahilig din kasi ako mag-ano eh.
Alam mo na, gawa-gawa ng kung ano-ano, ganun. Makikita ko rin naman. So sir, explain ko na lang. So ito po, yung ground po or yung earth connector, ito po sa taas, which is a negative po. Oo. So papasok lang po natin, tapos twist natin clockwise. Okay, clockwise. Lock lang po na yan. Then ito po, yung electrode, ito po. Positive, oo. Then taktak po na natin. So sir, ang pwede natin gamitin na welding rod is hanggang 4 mm. 4 mm. 4 mm. Okay. Ang paggamit po ng welding machine natin is pag number 1 yung pag on po natin, dapat dito po tayo sa pinakamababa. Okay. Huwag po tayo mag-start sa pinakamataas or more than 100 plus. Basta start po tayo sa pinakamababa, which is 15 amperes. Tapos pag i-close na natin or i-off natin, i-start natin ulit sa pinakamababa. Okay. Para hindi po mabigla. Sige, sige. Ang ano po kasi is pag nandun po tayo sa pinakamataas na amperahe, medyo nakakatakot po, baka mabigla po yung unit. Sige. So lagi po tayo mag-start sa pinakamababa. Sige. Then sir, explain ko na rin po ito kung paano Okay. po ito. So sir, kunyari gusto natin mag full weld, naka 350 amperes po tayo, Okay. 60% lang po pwede natin gamitin. Okay. Because 350 amperes is full weld po. Okay. So 60% is equivalent to 6 to 7 minutes of use. Okay. So yung 40% is rest time po, which Okay. is 4 minutes to 5 minutes. Okay. Ang reason po nun kung bakit 60% po is mabilis po kasi uminit kasi full weld po tayo. Okay. Then kung gusto po natin tuloy-tuloy, punta po tayo sa 271 amperes. Yan. 271 amperes. Okay. Yan po. So kaya dyan tuloy-tuloy po tayo 100%. Okay. Ang indication na lang po, pag kailangan ipahinga yung unit, Okay. pag ito nag-blink na po. Ayan, mag-blink yan. Opo. So ito po yung thermal sensor niya po. Okay. Pag ito nag-blink na po ng orange, means nun, Rest. kailangan natin i-rest na po. Okay. Usually yung rest time is Antayin lang natin mawala sir. Mas pwede mo rin tayo bumalik sa pag-welding. Okay. Ang recommended ko or suggest ko sir, huwag na natin muna yung off. Antayin lang natin mawala kasi may fan po tayo dito eh. Okay. So yung fan po yung tutulong para i-pull down yung mismong unit. Okay. Sige. So yun nga. Eh what if po sir, if napabayaan po natin na habang nag-blink na po siya or na-meet na po yung pinaka-highest level, automatic mag-shut off po yung unit. 111 po. Okay. Yun. Ganda. 156. Okay. So, tiyak natin hanggang 224. Okay. Ito medyo malakas na po. Yun. Okay, malakas na. So, ito naman 298. Okay. Ito medyo malakas na talaga. Yun. Tutunaw na yan ng bakal. Hindi nga po kaya hindi namin suggest na po siya for cutting na. Kasi Oo. inverted type siya, hindi siya pong for cutting. Oo. Pero kung for cutting po, meron po kami Bentang plasma cutter po. Okay, okay. Ito po, pinaka-maximum 350 na po. Ay, 350 na. Yun. Okay. Kaya po, Butas. kagaya po malakas ang ang 350 amperes. Okay. So, sir, gusto niyo subukan? Okay. Gusto niyo ibaba natin muna? Kahit ano lang, 290 lang. Yan po. Okay. You know. Okay.
Approve pa, sir? Oo. Ang galing mo talaga, bright ka. Oh, mas swabe ito eh kasi marami na akong nagamit eh na welding machine. So, yun nga, sir. So, after use po natin, Oh, ay ibaba sa lowest ampere. Oh, turn off. turn off. Okay. Ganyan, okay na po tayo. Sige. So, I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am dying. 'Cause you are all I need. The reason I breathe. The reason I breathe. Holding out for dear life. Oh, without the pain and i-invite ko po kayo pumunta sa shop po namin sa Inco Dagupan, which is located po kami sa Rizal State, Dagupan City, in front of Philippine Business Bank, tsaka beside of Philco, or yung Old Francis Portraits Building. So open po kami Monday to Saturday, 8:30 AM to 5:30 PM. So nandito po kami mga staff ko, i-assist sa inyo. Siyempre, bibigyan namin kayo excellent service po para sa inyo. Yan, okay. Or follow nyo rin page po namin, Inco Dagupan, or sa Shopee po namin, Inco DGP. Inco DGP. Yes, Ayun po. yung Inco Dagupan. Yes po. Okay, Yun sige, po yung sige. Shopee account po namin, Oo. Inco DGP. Oo. Then, ang shop po namin or Facebook page po namin is Inco Dagupan. Yan. Doon, everyday nagpo-post po kami. Then, pag may mga inquiry kayo or may call, nandun po yung number po namin. Tsaka, nagme-message din po kami or nagre-reply po kami agad. Okay. Thank you po. Okay. So guys, punta lang kayo dito at mababait yung staff nila dito. Yan. Pati owner mabait. Sige sir. Okay. Sige, mauna na kami. Sige po, sir, sa ano yan. Okay. Thank you.